Welcome sa Panglasang Pinoy. Gagawa tayo ng chicken empanada. Kakailanganin natin ang mga sumusunod na ingredients. Chicken, flour, potato, onion, sugar, baking powder, salt, raisins, ground black pepper, egg white, sweet pea, carrot, chicken cube, garlic, at butter. Kakailanganin din natin ng cooking oil and water. Merong dalawang stages sa paggawa ng empanada. Ang first stage, gagawin natin yung filling. The next, gagawin natin yung crumbs. Ito yung pambalot ng filling na empanada. Uumpisa na natin ngayon ang paggawa ng chicken empanada. First step, kukuha tayo ng pan or ng wok. Lalagyan natin ng cooking oil and then papainitin natin. Once na mainit na yung cooking oil, pwede na nating igisa or isaute yung garlic and onions. Uunahin natin yung garlic. Once na naging brown na yung garlic, ilalagay na natin yung onions. Ahayaan lang natin to na maluto hanggang sa lumambot yung onions. And then, ilalagay na natin ngayon yung chicken. At this time, pwede na natin ilagay yung chicken. Itong chicken na to, gamit ko dito sa chicken breast. And then, hiniwa ko lang siya ng cubes. So, kung mapapansin ninyo, maliliit yung hiwa nito. Ang kailangan natin gawin sa chicken, igigisa lang din natin ito. So, hintayin natin hanggang maging light brown yung color ng chicken. Once na mag-light brown na yung color ng chicken, and mapapansin niyo lumalabas na yung mga juice dito, pwede na nating ilagay yung chicken cube. Then, lalagyan lang natin ng konting tubig. After this, hahaluin natin and then isa-simmer natin for a while. After nating masimmer yung chicken and madrain yung liquid, lalagyan na natin yung carrots and potato. Kung mapapansin niyo kanina, yung mga potato or patatas nakababad sa tubig. Ganun sana yung dapat natin gawin after nating mahiwa yung potato, kasi once na ma-expose siya sa oxygen, nangyayari yung oxidation process. Ibig sabihin nun, mangingitim yung potato. So, yung pagbabad sa tubig, yung pagpe-prevent sa potato na mangitim. Hahaluin lang natin to ng kaunti ulit. Then after this, isi-simmer lang natin for a few minutes para lumambot yung potatoes and carrots. After nating masimmer, pwede na natin ilagay ngayon yung ibang ingredients. Lalagay na natin yung sweet pea o yung green peas. Then yung raisins. And lastly, yung sugar. After this, i-mix lang natin. Then isi-simmer uli natin ng konti. After nating ma-simmer, ilalagay na natin yung salt and a little dash of pepper. After this, i-mix lang natin yung mga ingredients and then i-off na natin yung heat. After natin magawa yung filling, gagawin naman natin yung crust. First step sa paggawa ng crust, pagsasama-samahin lang natin lahat ng dry ingredients. Mag-uumpisa tayo sa flour. Lalagyan natin ng baking powder, then sugar, and salt. After natin mapagsama-sama lahat ng dry ingredients, i-mix lang natin ito mabuti. So gamit ko dito egg beater, haluin ko lang ito mabuti. And then, ihahalo na natin yung ibang ingredients. Now, ihahalo na natin yung butter dito sa mixture ng dry ingredients. Kung mapapansin ninyo, yung butter kanina, hiniwa ko lang na maninipis, and malamig pa to, so matigas pa yung butter natin.
Ilalagay lang natin ito dito sa mixture. Unti-unti. And in addition, instead of using my hands, ginamit ko tong pastry blender. Isa tong tool para sa paggawa ng crust para mas mapadali yung trabaho natin. Habang naglalagay ako ng butter, hinahalo ko na tong mga dry ingredients gamit ang pastry blender. Kung walang pastry blender, okay lang na gamitin ninyo yung kamay. Just make sure na mahalo ninyo mabuti. Iba kasi yung paghalo ng tinapay, gaya ng ginawa nating mga breads before, kumpara dito sa crust. Lalagyan din natin ng cold water habang hinahalo natin. So, meron ako ditong water na may ice para masigurado na cold na cold. And then, paunti-unti lang yung halo hanggang sa makabuo tayo ng dough. After nating nasigurado na nahalo na natin mabuti at nakabuo na tayo ng dough, pwede na natin kunin yung individual pieces dito. So, itatabi lang natin tong tool. Gamit yung kamay natin, kukuha lang tayo dito ng dough. And then, iuhulma natin sa ating kamay hanggang sa makabuo tayo ng bilog. Yan. So, itong bilog na nakikita nyo ngayon, ito yung magiging individual piece natin. Gagawin lang natin tong process na to hanggang matapos natin lahat ng ating dough. And then, papabayaan muna natin to for 20 minutes. By the way, nilagay ko siya sa loob ng refrigerator para lumamig. Ang purpose kasi nung pagpapalamig natin ng dough, kailangan nating ma-maintain yung flaky texture. So, once na nailagay na natin sa ref for quite some time, flatten na natin to, and then lalagyan na natin ng filling. Gagawa tayo ngayon ng circular shape. Nalagyan ko na to kanina ng flour para pong dust. Then, kukorte ko lang. Kailangan ko ngayon magkaroon ng circular shape na dough. Once na circular na yung shape ng dough, okay, mag-alala kung hindi perfect circle to. Hindi naman natin kailangan ng perfect circle kasi i-fold din natin to mamaya. Then, ilalagay na natin yung filling. Make sure na nasa gitna yung filling nito. After this, i-fold natin yung dough, ilalak natin. Now, i-finalize na natin yung pagsisil. After pressing ng mga edges, i-fold na natin to. So, ganito lang yung pag-fold. Kunin ninyo yung dulo, ipipress ninyo. Then, yung kabilang dulo, ipipress. Ganun lang kasimple. Gagawin natin tong pag-press na to hanggang asara natin mabuti itong empanada. After that, yung egg whites natin, dadagdagan lang natin ng konting water. And then, i-beat natin. Ito yung magsisilbing egg wash. Kukunin natin yung mga empanada na nasil na natin. Ilagay ko dito sa tray. Baking tray siya na may wax paper. Then, i-apply natin yung egg wash. Alagyan natin isa-isa to ng egg wash. Then, once na matuyo yung egg wash na in-apply natin, babalik na rin natin. And then, i-apply naman natin doon sa kabilang side. After preheating the oven, i-bake na natin itong ating empanada. Hintayin lang natin hanggang maluto ito. After baking, tatanggalin lang natin itong ating empanada sa oven. And then, isa-serve na natin ito. Gusto kong pasalamatan yung mga bumisita, yung mga nag-comment at yung mga nag-sign sa guest book. Salamat ng marami. After nating ma-bake, eto na ngayon ang ating chicken empanada.